Kayong dalawa. Master type sir. Pareho kayo master type.
Palaga lang ito. Kaya palikot na kayo. Nagtukots na. Ano yun? Orsari na. Wala nang yun kasi wala nang mag-din. Ako na. Maibigan. Ako na ako. Napanibayo. Dila. Alip. Although hindi naman sobrang ano. Kaya pagtragulo ko. Isang ganyak ko na lang. Isang tas na po rin lang. Labot ko itong talipag ko. Pala sa akin.
And now back to the ball game. Ay, hindi pa. What?
Ha? Ano lang naman? Okay lang, pati ako nagtatlo. Tapos ito mo lang. Kaya ka na. Minakawari. Minakawari. Minakawari mo sige. Minakawari. Kaya mo na. Anong pamilya niyo? Gabi. Karang dito na yung pagsabyan. Yung pagsabyan, bata lang po. Dami dito.